prioritize the Freya. Ang magandang masabi natin dito at point ay hindi na magagamit ni Atams yung kanyang Freya. Pero katulad ng Freya, meron kasing may mga Argus pa tong si Kuya Atams na hindi pa natin nakikita, and I doubt makita natin dito kasi going up against a Martial Mayhem, medyo magiging mahirap yon para paganahin. Kaya naman, ngayon na flying clouds tayo dito sa game na to, we can also still expect na maaga-aga pa lang bugbugan na agad ang dalawang teams na to. Kumbaga, yung mga heroes na kailangan nilang i-prioritize would be the heroes that can actually shine in the early game and at the same time have that also slight advantage towards the mid to late game. Banning Weisel, the same Freya, Marcel, Zoshin, maybe, just maybe, baka makakita tayo ng Baksha being prioritized for the side of the Hunters or just the Sora na hindi natin nakita from the previous games. Pwede nga. Yung Fanny din, pwedeng hindi natin makita. Respeto lang para kay Kuya Gab. Tapos yung Harley, na nakita natin kanina for the previous series, mukhang hindi pa natin nakikita ngayon. Pero pwedeng makita din natin. Again, we are in the global ban. So, masasabi natin na may mga chance na magamit talaga yung mga meta heroes tulad nun. But tama ka, Gretchen, pwedeng makakita tayo dito ng Baksha, which is isa na rin naman talaga sa mga ginagamit dito ni Denjero. Plus yung Kalea na hindi pa napapansin, pero feeling ko for this game mapapansin na yun. Oo nga, kasi from the previous game, parati nababan si Kalea, not unless Martial Mayhem will give that opportunity, but they have decided to ban out Harley. So, automatic chip ang first pick ng Aurora Hunters very fast because they have already decided to go for it. Remember the day, kahit to sa Manila Boy pa yung main 5 dito Totoo din. Chip din yung Aurora Hunters. Nagdaan man ng panahon, but still kung kayo may identity, excuse me po, kami rin meron din. Yun din yung somehow identity ng Aurora Hunters. Yan yung nagpapaiba sa kanila that makes them distinct from the other teams that we have here for MDL. Full charge na e-bike. Yun! Pero for the side of Martial Mayhem, kukunan kaya nila yung Masha kasi they know that the chip is up for the side of Aurora Hunters? I doubt kasi mahirap paganahin yung Masha kung hindi sa inyo yung chip. So ito yung maganda, at least they have the vision plus they have the late game. Oh, may keyword ka doon kung hindi sa inyo yung chip. Paano kung sila yung nag-Masha chip? Ayun ang pwede nating makita. Di ba? Pwede nating makita yung Masha chip dito sa hands ng Aurora Hunters. Hindi pwede na lang ako paganahin yun at pwede nga ding mapunta kay Kuya Atams yung Masha na yun. Pero since ang katapat niya dito ay carry, mas okay kumuha ng mga gold lane marksman din or even the Harit. May mga Moscow Harit Yung Harit ay open pa rin naman dito para kay Matip Argus Sir talaga. Adams. Uy! Argus mo na, Kuya Atams. Ibalik Isa lang mo na yung Argus. Isa lang, nung grand finals, hindi yun nakita kasi nirespeto yun. Ay, pero iba naman daw yung sasagutin ng Aurora Hunters. Sabi nila, Arlott Guinevere kasi open na open din naman and highly contested ang Guinevere in terms of the jungling capacity. Kasi pwede siyang versatile hero. It can go for a damage side and at the same time do a hybrid setup para at least andun pa rin yung balance composition between Aurora Hunters. May magzilong, no? Uy! Magbigyan lang ako doon sa Anyos Heroes. Heroes never fade talaga. Oo. Actually, sa RG, pumipitik pa rin Oo, madami pa rin talaga. Mayroon talaga. Pero dahil nga dito ay tricky din ang sitwasyon ng Martial Mayhem to close off the series para more on the meta retire didikit. May mga glue pa sila actually, di ba? Or ito pala yung lumagpas sa mata natin. Yun. And pwede tong mapunta kay Keanu, pwede rin tong mapunta kay Clarence. Sounds like pala. Oo, piniflex nila to. Depende rin again sa trip nila. Pero this Martial Mayhem, parang sa game number 3 na to, dito natin makikita na hindi totally manglalason ang Martial Mayhem. Mas pupunta sila dun sa trajectory na mas madaling paganahin.
Kumbaga, going back to the basics on whatever works on their side para at least safe yung trajectory nila kung ano man yung kakaharapin nila ng mga traps na ililay out ng Aurora Hunters. Rekta lang, execution. Gandang Execution-worthy na line-up. And a nice ban here for the Harit. Nakita nila ito pa yung option nga para kay Atoms. Ngayon, para sa Aurora Hunters, I believe talagang kailangan lang more on the traditional marksman dito dahil nga kailangan nila ng pupuro. Oo. Kasi nasa lalay na agad yung Guinevere na showing jungle na to because of the chip. Oo. Kailangan kasi talaga sabayan mo yung carry. Kaso kasi parang since si Atoms kasi to, May Moscow. merong ano eh, Oo, may part sa sarili ko na kahit dapat marksman din sila o carry gold, merong ano eh, May bumubulong. may bumubulong na baka walang yain din to, biglang Argus. Chang eh. Di ba parang may kakaibang iba ba enerhiya kami? akong nararamdaman. Kung hindi to Moscow ban, pwedeng mag-Moscow. Pero kung Moscow ban to, yun, mas mararamdaman natin yung bumubulong na yun na fighter gold lane din para kay Kuya. Pero for the Oo! side of Marshall Mayhem, sila pa mismo ang Maganda, nag-ban out ng Odette kasi they also know that Escapo can actually utilize it for the side of Aurora Hunters and dahil nga global ban tayo, bawal na gamitin yung Odette sa side ng Marshall Mayhem. Paglabas ng portal, hawak mo ang beat, de joke. Ano na agad siya, kakanta na agad siya. So, you wouldn't want that. Kasi wala ng Valentina at ang una kasing ginamit ni Escapo is the Eve. So, wala kasing Eve. Wala sila ipa-partner dun sa chip kung sakali. So, ito yung nice clean up para naman kila Coach Noise. And I also like the banning out of a Kaja kasi Kaja carry, the typical combination, but the question is, Kalea is still open. Will Marshall Mayhem take it or will they opt for another hero? Feeling ko ibang hero pa. Kasi for a Kalea, parang pwede lang gawin yun. Ang kaso nga lang kasi Kailangan mauna ka dun eh. Oo, tapos ang kailangan mo din kasi dito to counter out the chip. Pero kung ang idea nila is to be the one na mag-set up, pwede nilang gawin yun. Kaso, dun mawawala yung fact na pwede mong i-flex yung isang backshot. Pero ito, kumbaga sabayan na lang din sa fast phase na gustong ihatid sa atin ng Aurora Hunters. At the same time, this can also be a counter kapag ka biglang may portal, meron kang Raging Sandstorm na pang-alalay agad and to counter out yung mga palabas na tropa ng chip. Hindi ka man mauna, okay lang. Pwede mong puwingin. Yun yung magiging dito, sequence para sa Marshall Mayhem. Meanwhile, para sa Aurora Hunters naman, yung missing pa rin is the gold. Gold and may Ano kaya? Ano kaya? Moscow, Obsidia, a lot is open for the gold marksman. mid, gold Ay, mid, gold mid, Nathan? gold mid. Nathan. Uy, Lunox? Kimi. Biglang, parang sa isip ko, biglang Okay, Sisi. Okay. Sisi. Okay. So, nagano na Okay din lang. sila. Kasi actually, wala na rin masyadong option sa gold lane dito. Aside from that Kimi. And aside from that CC, so pwede namang tumapat yung CC dito ni Kuya Atams. Medyo Kuya Atams parang namimiss ko yung mga Argus-Argus mo. Pero safe option to para sa kanila. And knowing Escapo on how he uses Kimi, nandun na rin naman talaga yung damage output nila. Okay, madaming ma-initiate dito ang Marshall Mayhem. Hindi kakapusin. Yuzong naman for their XP. And I'm quite surprised nga na may part sa akin na parang pwede sana mag-double marksman ng Hunters. Pero siguro more on the safer side sila. Na hindi rin kasi pwedeng basta-basta na matitake down si Atoms knowing na there's a way to stop him. May stomp, may sagasa, may tortoise posons. Ayan, may tortoise posons kasi siya mapakan kung sinaalang-alang niya na mag-Moscow siya, mga ganyan. Lagkit nun. Kumbaga, madami silang contingency plans to either initiate or counter-initiate one another. And a lot is at stake here because this is Game 3 and both of the teams are eyeing for more points in the group stage. So they want to make sure na sila ang makakakuha ng panalo sa seryeng ito para at least nandun na yung safety net that I would say in terms of securing their spot in their respective groups. Saka mataas yung chance na kapag nanalo ka dito, ang taas ng boost ng confidence nun eh. For Aurora Hunters,
you will still remain undefeated. Meanwhile, for Marshall Mayhem naman, ang bilis mo agad makaka-bounce back after a loss. Oo, lalo na that's an additional 2 points kung sakali makuha. Either of the two pala. Kasi tigisa na sila currently ngayon. At sa format natin, the way you close off the series matters the most. Kasi pag gano'n na nag-tie, sa game wins din tayo, pwede next na mag-base. Pero ngayon, on a tie with a match point ang Aurora Hunters and Marshall Mayhem. Kung momentum ang pag-uusapan, I think it's safe to say that that's a huge momentum boost and morale boost para sa Hunters ng game number 2. That would really mean a lot for the side of Marshall Mayhem. Lalo't-lalo na, dala-dala nila yung Ilo-Ilo's pride. Yeah. So, yung viewers natin will just look at that set. Okay, ang ganda ng top down na magagaling kay Denjiro. Wow, wala pa namang mga ultimates, wala pang Valorant na pang solo up. Kala ko pwede na, pero pwede pa rin pala makakuha ng first blood dito. Sila Denjiro. Kayang-kaya na din pumitas because that's the strength of a Guinevere. Tsaka yung Kimi, parang nakababad eh. Hindi niya pa pinauwi dito si Clarence. So, even just seconds, enough na enough yun para masabi natin na lamang ang Aurora Hunters, not when it comes to the kills, not when it comes to the gold, but even when it comes to the rotation. At the same time, yung control. Pero the good thing for Marshall, yung 1v1 ni Vlad versus etong sila Stoink, lamang naman din talaga ang Yuzong sa early game. At yan din naman yung kinakapitalize nila in the laning phase advantage kasi whoever controls their respective lanes, sila ang mas may kalamangan in order to back up in the upcoming turtle. Lalo't-lalo na malapit na mag-respawn ito in just a few seconds. Positioning would be the key at kung sino man ang makakakuha ng respective ultimates, that would really mean a lot in terms of the zoning capabilities. Oo, saka yung angulo ng energy wave and spatial migration ni Denjiro talaga ang pinaka kailangan bantayan dito ng Marshall Mayhem. Kasi any moment, ang galing. Lagi na angulo na nakukuha niya dito. Pero ngayon, sino nga ba magaling? Oh, wow! Pa rin ang pagkong. Kakasabi ko lang yung mga talo na ganun o yung mga pag-sideline ni Denjiro. Denjiro with the dangerous play. Iba ka talaga. That boy is so dangerous. Diba? At hindi pa doon magtatapos ang Aurora. Ay, pumuro pa nga dito with the spatial migration and Violet Quim combination. Bagsak agad si Keanu. Wala pa siyang orange buff. Kukunin agad ni Denjiro and that's what is scary about the Guinevere. Nakakatakot in terms of those initiations sa pagtalon and at the same time may escape mechanism din na siya. Nakikita din natin dito sa game na to kung paanong dinadaan din sa kabulangan. Wait lang, may portal! Portal! Full charge ang mga ibig dito para sa side ng Hunters. Clarence is down. Nabiglang Keanu. Kakasabi lang natin na hawak nila ang magiging tempo ng laro. Kung una pa sa first, sila na ang running for cum laude. Grabe naman yung ginagawang Aurora Hunters. Ang dami nilang traps na nila-lay out. And it actually works because 5 kills na sila in just a span of 3 minutes. Ang matindi nun, nasa gitna pa yun ng first tier turret and second tier turret. And at the same time, after getting those kills, nakanakaw pa dito ng purple buff itong si Denjiro. So ibig sabihin, yung orange at purple buff na dapat ay nasa kamay ni Keanu, napasa kamay pa yon ni Denjiro. Plus yung 3 kills na meron siya. Ibig sabihin lang nito, again, Aurora Hunters can be the predators agad-agad sa early game na to. Meanwhile, for Marshall, meron silang Nicolette. Whether they're ready or not, maganda yung pounce dito ng Aurora Hunters. And you mentioned nga, in between towers, they aren't scared. Oh, Ito na naman si Denjiro with energy wave. Violet Quim connecting. Keanu is down. Paga ba umabot dito yung Raging Thunder ni Clarence? Sila pa yung caught into the storm na kinecreate ng Hunters. Kumbaga, 4 minutes pa lang ng laro natin, 4 deaths na si Keanu. So every minute there is a death potential for Keanu. And look at the level difference when it comes to the junglers. Level 7 na si Denjiro. Si Keanu, level 5 pa lang. Roaming around the map. Hindi masyado tatamaan ng Perfect Phoenix dito si Denjiro. Pero i-petrify sa kanya lahat ibubuhos. Laban pa rin. Para kay Vlad. Laban pa rin. Even with the 30 Sons. Ay di na ba naging red carpet pa yan para kay Escapo. At naging numero din doon itong si Keanu, 0-5-1. Hindi natin masisi yung gulong na to ni Keanu kung bakit medyo nafa-flat siya ngayon. Kasi nga naman, laging siya ang minamata dito ng Aurora Hunters. Yung buffs niya, yung buhay na, kailangan siya rin naman talaga yung mag-frontline. Pero again, kaya kasing tunawin, kaya kasing pumatay ng Aurora Hunters sa early game na to. At walang choice itong si Keanu kundi tanggapin yun. Walang choice ang Marshall Mayhem
kundi paabutin na naman to ng late game. At ngayon yung option nga na sana nila ay umatras muna, mag-lay low. Pero hindi. Yun pa rin yung Aurora Hunter sa biglahaang portal. Kahit tayo, hindi na natin halos habutan. Kasi patay agad pag may nakuha sila na target. But now, traction pause. Hindi naman naabot dun sa laylayan ng damit ni Cinderella. Pero laging umaabot dito sa mga nasa laylayan. On the gap dito si Keanu. Kumbaga yung prey nila sa larong ito would be Keanu. 6 deaths na in just a span of 5 minutes. So it seems like this is the weak point that Aurora Hunters is gaining, and yung pagtalon ni Denjiro, nakuha na naman si Nicolette. Na-bait out siya doon ni Kuya Atams. Hihinga pa lang ako, Denjiro. Akala natin 1v1 lang si Nicolette, nag-pop ng ulti, yun pala nakaabang si Denjiro. Okay, instant talaga yung mga initiations dito ng Hunters. Ano yun talaga yung kalakasan. Fear of the Phoenix will Sabay out. miss out. Out agad dito muna ang Martial Mayhem. Tamang out lang dahil yung Aurora Hunters is going in for that Ito na naman siya. momentum. Hero Tower, Hero Tower. Yun ata yung formula na sinusundan ng Aurora Hunters, specifically Atoms here, because yun ang tamang process niya. Tsaka ang nangyari ngayon, takot na si Nicolette palagan si Atams. Kasi hindi na siya sure kung may kasama ba to o wala. Ang Safe hirap. ba ako dito? Kaya ko ba talaga to ng 1v1? Kasi na-caught off guard. Siya kanina may mga-caught off guard na naman. Ay, ayan na naman. Puno na naman ng Aurora Hunters sa pinaka-jungle camp ng Martial Mayhem. Tanggal agad si Keanu. 0-7-1. Back siya. Walang pake dito ang Aurora Hunters kahit lumalaban sa gitna ng mga tore dito ng Martial Mayhem dahil ngayon ay sugapuan na naman yung mga nangyayari. Escapo with the double kill shot na para kay Nicolette. Hindi na siya matatakot. Bakit ako matatakot? Yung mga plato serving damages dito sa Aurora Hunters. Pero sa huli, Atoms will still stop the madness dito ni Nicolette. Wow! Aurora Hunters, 4 ang nawala sa kanila. Ibang klase yung ginawa dito ng Martial Mayhem, especially Nicolette. Lumaban na lang din talaga sila. And for Aurora Hunters, that is an overstay and an overextension. Pero mukhang lalaban at papawi sila. Kahit na nag-overstay sila, bawi agad. Ang bilis na recoil para dito sa Aurora Hunters. Even with the Pure the Phoenix, they don't care at all. Hawak pa rin nila yung lead. Hawak din ngayon ni Zen yung kamay niya with the portal. Cinderella with the flicker. Tore muna ang tatargetin dito ng Aurora Hunters. At habang busy silang lahat, Purple Buff, by the way, ay nadaanan na food trip na ni Hinakaw na Denjiro. naman. Grabe naman yung pag-agaw. And if you could also highlight 7 minutes pero first item pa lang ang nabibuild ni Keanu. So ganun siya kagap against Denjiro who is currently at level 11. With that 2 items, medyo mahihirapan na Martial Mayhem dito. Kasi nga naman, 8 deaths na ang meron dito etong si Keanu. At wala siyang choice kundi mag-build up ng Radiant Armor. Kasi nga naman, ang sakit ni Denjiro, ang sakit ni Escapo. Pero hindi lang yun ang problema. Even si Atams, kayang-kayang tumunaw, of course, ng mga utility heroes dito na meron ang Martial Mayhem. Kaya mahihirapan talaga ang Martial Mayhem sa sabayan. Ang magandang ginawa nila kanina, na ano din nila naipit din nila, na sandwich din nila ang Aurora Hunters inside yung mga tore. So, doon sila pwedeng lumaban ng kaso lang gagawin pa ba ulit yon ng Aurora? Tsaka magandang ginagawa na kanina pag double time kay Atoms, binild up nila. Sa ayaw at sa hindi, sinasama sa banding si Atoms. Kaya 307 yung CC na to. Nakakala natin nag-focus lang na magpatabado sa lane. But hindi. Dahil nga sa portal, capable yung Hunter na pagsabay-sabayin all at once yung pag-push na macro and of course yung mga micro movement nila sa mapa. And yan yung global presence na dinadala ni Chip, si Zen. Si Sir Chip Oo, grabe naman yung presensya na kahit saan sa mapa, pwede kang matakot dahil hindi mo alam nandoon na pala sa bush si Zen na nakaabang na may dalang portal na akala mo isa lang pero hola, surprise, I am 5. Overthink malala dito, QWERTY, ang Martial Mayhem. Kahit na meron silang vision from Cinderella, Di sure eh. yun nga, ang hirap pa din sa posisyon talaga dito ng Martial Mayhem. Paano nila lalabanan ng Aurora Hunters? Yung mga areas sa mapa, kapag wala kang vision nasaan dito itong si Zen, ang hirap pumesto. Magugulat at magugulat ka na lang, lalo na kung ganito yung chip na siya na mismo yung magpapakita sa'yo harap-harapan. Okay, pwede magtawag ng portal dito si Zen if ever. Pero ito nga, nilalaro na nila yung damdamin dito ng Martial Mayhem. Clearing off the tower as they go
Zen, charging up. Pero para sa Marshall Mayhem, sa pag-atras nila, yung mga tower protection ay napop na rin agad dito ng Hunters. And tingnan na lang natin kung ito na ba yung hinihintay na moment ng Aurora Hunters. They have that advantage right now when it comes to economic items and control. But the question is, Marshall Mayhem's lineup composition, they can still counter-initiate. Paano ba nila ito mapapagana? Nandiyan naman si Clarence, nandiyan din Cinderella. Timings lang with their ultis. Kaya nilang kahit papano makabawi ng onte. Kahit papano ma-equalize yung kalamangan. Ang problema lamang din na para dito sa Marshall Mayhem, maganda kasi yung mga setups ni Vlad. Not just Vlad, even si Zen. Malaking problema yung mga pang-initiate ng Aurora Hunters. Kailangan munang maiwasan nyo ng Marshall bago sila maka-counterplay. Pero ngayon, kailangan nila iwasan na mabasagan ng base turret dito. Pero hindi Talunan agad. inevitable kasi dumo in agad sila Denjiro. Sabay sakto pa with the final slash here for Vlad. Free-hit na dito si Escapo pero hindi siya makapag-free-hitting. Nanggagan rin agad siya dito. Equation ng Marshall Mayhem. Clarence on the other hand, giving up his life. Just so maliko yung atensyon ng Hunters pero hindi sila malilito. Si Atams mata na sa base ng Marshall Mayhem. And Walang this minions. might be it. Disiplina muna. Oo, nakaka-excite. Pwede lang tapusin any moment soon. Pero mukhang ito na ang paghakbang patungo pataas ang Aurora Hunter. Cinderella ay aabutan pa rin dito ng mga yo-yo na magagaling kay Atoms. Walang And minions. this is it. Yung minion wave na lang ang inaantay para matapos ang laban na to at pagbibigyan niya ng Aurora Hunters as they take the last game sa Marshall Mayhem. Aurora Hunters successfully hunting down their prey. They were able to win this series with a 2-1. What a dominating game, and kita natin yung mastery, veterancy of Aurora Hunters in terms of laying down traps kung saan nabibait out nila yung Marshall Mayhem, and they were able to succeed on that. Tsaka maganda yung disiplina nila. Pag ibang I've seen most teams, kahit walang minion, sinasalo nila among themselves. Pero kita niyo yung Aurora Hunters, umaatras sila. They really waited na may pumasok mo ng next minion wave bago sila mag-U-turn pabalik sa base ng Marshall Mayhem. And the streak continues para sa kanila. They're really in their top form. Talagang gusto nilang i-hunt, gusto nilang gawing prey lahat ng kanilang makakatapat dito sa ating liga. And because of that, Aurora Hunters will end the week 2 still undefeated. Nandyan pa rin yung kanilang supremacy, dominancy in their overall strategy. Maganda yung drafting, maganda din yung execution. And dito natin masasaksihan kung paano nga ba nangyari ang laro, paano nga ba nag-dominate ang Aurora Hunters. Grabe no, mas bumilis yung end time natin or game time natin for this game. Again, that is because of the early rotation, the early prowess na meron dito ang Aurora Hunters. Especially nung napipick off nila sa early game pa lang, itong si Keanu, literal na pinahirapan. Ginawa nilang flat yung gulong nitong isang backsha ni Keanu. Kayang-kayang tumunaw ni Escapo sa early game pa lang. Yung mga knockups din coming in from Denjiro is so on point to the point na hindi makapalag ang Marshall Mayhem. And nung umabot na tayo sa punto na level 4 si Zen, hindi na nila pinagpahinga pa ang Marshall Mayhem. Laging kapag nakikita itong si Keanu, tutunawin, papatayin, pipitasin siya agad. Kaya naman wala ng frontliner ang Marshall Mayhem. Kumbaga, si Keanu yung naging casualty, siya yung naging favorite prey ng Aurora Hunters. Kaya yung KDA niya reflects on that ideology. At yun din naman yung ginawang advantage point ng Aurora Hunters because they know malaki yung kulang ng Marshall Mayhem sa objective taken. Sila na yun yung pwede mag-capitalize on that factor. Ang nag-capitalize talaga ng investment niya doon sa CC is going to be the rich guy in both the carry para sa laban na ito, which is si Atams nga. Kailangan talaga ng mata kay Atams. When this guy gets wild, when you're not even putting ample amount of attention, sinusulit niya ng walang bantay sa kanya. Kaya nung huli na, wala na tuloy kayang sumabay para dito kay Atams. Saka mapapansin din natin dito, no, for Atams to be to maximize the potential of his hero. Dahil din yun dun sa portal eh. Parang mas naging madali sa kanya aside from the flying clouds
na makarotate, makapunta agad dun sa mga team fights because of the portal. That is the reason bakit nila finurspick to, para din hindi nga sila malason ng kanilang kalaban. At the same time, yung pagdalaw ni Denjiro dito kay Atams to kill Nicolette sa early game, parang that impose a threat na hindi basta-basta kayang sumabay nung carry sa laning against ACC kasi hindi naman mag-isa itong si Atams. And makikita natin dito na medyo kalat na tila ba parang bigla-biglang lumilipat yung kanyang pwesto. That is because of the portal. Diba, nasa side lane lang siya, lalaban dun sa torre, then eventually tatawagin ni Zen, tatawagin ng Aurora Hunters, and he is always present. And the good thing for ACC, kayang-kaya kasing mag-sustain, at the same time, kayang-kayang tunawin yung frontliners ng Martial Mayhem. Kumbaga, perfect in attendance in every team fight initiation si Adams. At makikita naman natin dito kung paano nila na-capitalize yung portal itself. Denjiro always eyeing on Keanu in the process. And I also like to commend Zen here. Parang siyang yung forgotten MVP natin kasi napakaganda ng latag ng kanyang portal at yung ginagawa na lang ng Aurora Hunters is to join in the fight and celebrate the party. Magaling na seeker to pag nag-hide and seek ka, si Zen. Si Zen talaga, for me, you're right about the, hindi naman more on forgotten, siguro more on the hidden. Kasi lagi siya naka-hide. And then when it comes to seeking out members na very vulnerable, that's the time that Zen shines the most. And kung hindi ako nagkakamali, parang hindi rin siya namatay. Isang beses, and then that was it. In-ensure niya lang talaga na he delivers the best part ng team nila, which is the best part na well-farmed Atom size on the way. Tsaka yung mga setups din talaga ni Denjiro up until the end, nakamata dun sa mga dapat pitasin, especially for Nicolette, na alam ng Aurora Hunters na hindi na pwedeng hayaan ulit makapag-farm up yung marksman dito, yung gold laner dito ng Martial Mayhem. Kasi nabaliktad yung laban ng game number 1, pero for game 2 and game 3, pinakita